Ayun po. Alam niyo po kung ano ito? Dahil may tagas yan sa tubo namin. Eto ang nangyari. Parang mayroon na kaming production ng ano ba to? Stalactite, stalagmite dito. Yan. How the cave is formed. Ganito pala. So in the span of I think 2 years during the pandemic, ito lang nangyari. Ano, stalagmite na. Dahil sa calcium calcite na content ng tubig. This is Ina's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's Vlog, let me share with you my world. This is Ina's Vlog. Thursday morning everyone, it's November 3, 2022, and after the whole bala of typhoons, Queenie and Paing, eto na kami dito sa Baliwag, Nuevo Minalabac. Ayan, siguro aaraw mamaya makaka-alam ning paro. Yeah. Sige, sige. Pwede na? Start of Purumahan. Malaking mall sa Hubo, Camarines. Ayan may-ari eh. Sumalit. Ayan, yan yung manindin yan. Yan po ang prior project dito sa Minalabac. Sabi kang iba, tulay mo na. Sabi mo kang iba, dahil na daan tulay. Tama yun eh. Dapat nga ito lang ano lang, itong igulang ang jeep. Igulang. Pero yung man lang. Ayun si Kuya yun. O yaw ka dyan sa likod. Si Manay pala na eh. Kabusunta na po. This is Ina's Vlog. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. This is Ina's Vlog.